today we will be unboxing one gadget from Maono, and this is Maono portable USB microphone. And hopefully as we unbox this, I will be able to give you some details on the specifications of this Maono portable USB microphone. Makakapagbigay tayo ng more reviews on the quality and efficiency of this. Actually, kanina binuksan na natin ang box galing from Lazada, and here nandito po natin nakikita na balot na balot and safe ang ating package or item from Lazada. And this is the portable USB microphone kit from Maono. What's this? We ordered this a week ago, and ngayon dumating na. And nakikita nyo naman na may bubble wrap na gawa ng Lazada. Anong gagawin natin dyan? So this is the Maono portable USB recorder. So bubuksan na natin. Nakikita ninyo dyan sa gilid, meron siyang mga specifications, ang kanyang mga features, at saka mga kung ano yung nasa loob ng box na ito. So bubuksan natin ang box, and tadan! Unang-una, nakikita natin ang manual, user manual ng Maono portable USB microphone kit. Kailangan nating basahin yan mamaya. And ito naman yung USB A to USB B cable, ang kanyang tripod. Napakaganda ng kanyang tripod, and gawa ng aluminum and plastic. And of course, yung kanyang installation ring, microphone installation ring, and tsaka yung USB microphone itself. Gawa siya sa plastic, and mukhang matibay naman, magaan, at saka medyo maganda naman, at saka try natin mamaya. So ayun, yun ang laman ng ating box na binuksan. Okay, and so ito na. Ito yung mga basic na laman ng box kanina. I-install natin yung USB microphone sa kanyang installation ring. Adjustable siya, pwede mo siya ma-rotate, and para sakto yung kanyang alignment. And sunod nating ilagay ang kanyang tripod, and sa tripod sakto rin, and makikita natin kung gaano natin siya papatayuin. Ayan. So adjustable po siya, pwedeng nakatayo, pwede rin nakaslant, pwede rin sa kabila. Pero make sure na nakaharap sa inyo yung may dial, kasi ito ay cardoid microphone. Okay? So i-connect natin ang USB A to B cable para i-try natin later on kapag magre-review tayo ulit sa efficiency or sa recording na ng USB microphone na ito. So yung USB A, lalagay natin siya sa USB B ng laptop later on. Okay, so yan. Medyo mahaba ang kanyang cable. Nasa humigit kumulang 1 metro. So kahit malayo ang inyong laptop, pwede siyang i-connect papunta sa inyong microphone. So ulitin lang natin mamaya, i-review natin, babasahin muna natin kung ano ang nilalaman ng user manual
ng Maono portable USB microphone. Okay? So, yan. Pwede siya saan? Sa Windows, pwede rin siya sa Mac OS. So, kung nagustuhan nyo itong initial review natin, subscribe vjceleste.com.